I was pregnant with our first child noon, nung nahuli ko siya. Unfortunately, nakunan ako dahil nga dun sa nalaman ko. May asawa ako, babaero. And then, I let him taste his own medicine. Within 14 years of our relationship na magkarelasyon kami, ang daming beses ko siyang nahuli. Merong assistant chef ko, meron pang nakabuntis siya ng iba, meron pa na after naming ikasal, kinakausap niya yung ex niya. I was pregnant with our first child noon. Unfortunately, nakunan ako dahil nga dun sa nalaman ko. Sino Wala. nilalapitan mo? Best friend ko lang. Dun ako Sino yung humihinga best sa friend mo kanya. na yun? Girl, boy? Girl. So yung kapag nagkakaproblema nga kayo, naghahanap ka ng escape mo para ma-heal yung mga sakit na nararamdaman mo. So punta kayo ng bar ngayon, ma'am. Tama ako? Gusto ko lang naman unwind that night. Then doon, nag-iinom pa rin kami, masaya, ganyan. Hanggang sa naubos namin yung iniinom namin. Nagpadala siya yung guy, nagpadala ng isang bucket. Nakasayaw na namin sila sa dance floor. So sa madaling salita, may nakilala ka dun sa club. Yes. Nagustuhan mo rin at nagustuhan ka. Some sort to that. May nangyari wala? Yes. Gaano ilang beses may nangyari sa inyo? Twice. Ginawa mo na yun, ba't hindi ka pa sumuko? Bumigay na ako, sinabi ko nga sa kanya. Initial reaction niya na, bakit mo ginawa? Mali ko, na pumatol ako. Pero kasi siguro maintindihan mo ko kapag ginawa ko na sa'yo yung sakit na binibigay mo sa akin. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.